lugar na natutunan natin sa ngayon is yung Ajoya is nasa Barangay Eden. Yes, papasok ulit tayo sa Barangay Eden ng Mexico, Pampanga. Marami tayong mga kalaban dito nga na aso eh. Tahimik ng daan na ng barangay na to. Ito yung mga magandang magpahangin ka talaga eh. Uy, taas. Woohoo! Ito ba? Ito pali ko, naku-curious ako dito eh. Ang nakalagay dito. Soliman Easy. Ayun, daan. Curious talaga ako. Daanan lang natin. Daan ba to? Ay, hindi, mukhang private area. Hindi siya public place. Private area siya. Okay, private place siya. Pero in fairness, para siyang ano eh, daan papunta sa isa pang municipality. Ang weird ng daan dito. Tapos hindi na maligo at ang ina ito mga kaso. Yung daan naman ha, magkantitingin. Yan. Sa oras na tinignan mo kasi mga nakawain ko. Yan, ay putang ina, meron na mga kaso. Yan, ganyan kalit. Pag nakagat ka yan, patay ka. Joke lang. Uy, yung araw, buti na lang. 10 kph only, which is correct. Kaya lang tayo matingnan nga na kph ako. Uy, nasa 25, 32. 10 kph na yun, naglalakad ka. Napaka-imposible naman 10 kph niyan. Ang bagal ko na, tingnan mo kasi bilis ko pa yung bata. Mas mabilis pa yung bata sa akin. 10 kph, loloko nyo ako. 10 kph sa motor. Hindi naman ng reasonable speed. Paano kung makakawin sa 10 kph? Tingnan mo naman ang layo-layo nito sa syudad. 10 kph. Siguro mga 20 yan, 20, 25. But with caution, dapat ganun. Ano yung reasonable? 10 kph. Ayun o, nasa 40 na ako yan. Oh. Pero mabagal pa rin, tingnan nyo naman. Ay nako. Sarap kasigatan ng haring araw. Doggy. Hoy, truck. Magalan natin. Kahit na 5 kph na lang, sige. Magpa 5 kph na lang ako. Ay, truck, putang ina mo. Oh, sarap. Ganda no, clear. Araw na sa ibang bansa. Presko. Tagalan natin. Pakabilis. Uy, tubo. So, kumuha ng tubo. Wow, tubo visual inside. Ano, pwede na yan eh. Daming tubo. Saan kaya pwedeng dyan?